Grabe ang init ah. Mamaya sabihin ko sa driver, dapat ang gitna papunta dito sa likod para hindi mainit, hindi yung puro sa kanya lahat. Grabe yun, ang isa na yung sa gitna. Ah, Grabe yun. kaya nga yung mga Sana hindi pa nga yung magpa-upo yan. mayroon pa yung isa yung nakatalukbong. Ito yung nakatalukbong palagi. Yan ang ba? Ito nakatalukbong. Oo, yun, masyado yun. Ha? Yan ang yung Eh, saan nga tatlo kami dyan? Pinapaurong niya ako ng ano sabi ko, isiksikin ako dito? Laki-laki ng... Tama lang yun ang ano mo dyan ka talaga kasi mas mauna ka. At least hindi salir sa... Ang lalaki ng mga puwit nila eh, sisiksikin ka. Tayo na lang mag-adjust. Kasi wala matagpuit. Eh, dapat dito sila nga sa likod. Ano, sa gulo. Mahilig eh. Oh, Dito sila takot sa magpatay. mga matatapang yung mga lahi na yan eh. Hindi yan takot magpatay. Kaya nga eh, di ba eh, takot nga sila sa mga katulong ganyan lahi nila eh. Kasi Pumapatay daw eh. Talagang pumapatay, no? grabe yan sila. Grabe. Eh, unang sakay ko pa lang dito, yung nakatalokbong, eh grabe, ano, ang ingay-ingay pa sa sasakyan. Ako bago pa man din ako, hindi ka pa nga Halos magkasunod lang tayo. 1 week pa ako dito. Di ba bago mag-lockdown ka? Bago Yun. 2 days yun. Oh, ganun din Tapos ako. nag-close.
Ngayon, balik. Mm. 1 week pa. Ako, bago mag-lockdown, 15 days ako nagsakay-sakay na. Ako 2 days lang, tapos lockdown din. Kaya sabi Ito, ko, okay ba to? oo, Ay, ito. konti, ah. At saka yung isa din nakatirentas. Hindi yan maano yun. Yung pula ang buhok. Ano ba yung klase mga buhok nila? Ah, ito pala yung metro sinasabi. May kaibigan ako dito May eh. isa doon sa ano, mahirap. Yan lang. Ayan. Hmm. yung walang imik lang yun. Wala, kaya kahit nga siya, hindi niya ngayon ano yun. Hindi siya pala kwento. Hindi man silang kusap-kusap. Dito lang sila tapos. Parang Pilipina din pag hindi. Ano. Siya hindi yan sa dyan nagsisiksikan. Kung wala na. Lagi nga sila dyan. Tapos yun. Lah, Ano, hamit sa kanila lahat. Tingnan natin, tiglamig. Hindi ba yan itapon dito pag tiglamig? Mm. Ayan. Wala nga eh. Ganyan lang palagi. Paano nga yan niliguan? Ano, hindi yan siguro nililiguan. Tayo, ang init. Naku, isang araw lang walang ligo Ay, eh. grabe init to eh. Sige, Sige na po. Kahit nga ako pag dating ng bahay eh. Naliligo. Yan na, dali. Ang init rin ng mas. Ay, naku. Alam mo kaya marami ngayong customer kasi mag-i-Eid Kibir pala. Sabi ko Saka ba, may pera-pera sila ngayon. ang dami nilang pera. Hindi naman kagaya sa atin na mayroong no work, no pay. Eh sila, mga kwaiti, Kahit wala sila. full ang sahod nila. Full Katulang, pa rin. sabi ko, ang yayaman na nga eh. Wala pang bawas ang sahod. Tayo eh, mga ano lang eh. Kaya nga. Saka tayong kawawa kasi sa ating kinukuha yung mga ano nila. Oo. Laki ng... Mag-ano na naman ito yung clearance dito na naman sa civil ID natin. Ang mahal na. Mahal na naman daw. 100 plus yata. 100 plus na daw. Aywan ko yung sa akin. Kailan ba mag-ano? Biro may may ano naman silang extend ng 6 month daw eh, pag renew. Kahit hindi ma-renew daw, okay lang. No, kasi alam naman nilang ano. Pandemic. I-renewin yung aking visa ngayon eh. Ang hirap. Ako ang huli. Kasama yata kayo lahat. Baka. Ito, oo. Malapit ito sa tindahan ko eh. Sige. So, ayan. Waray lady. Ang hirap ng OFW. Sige, bye-bye. Malapit na ako bumaba. Subscribe. Please subscribe lang. Waray lady. Ayan, malapit na ako sa aking mall.